What's up mga kapotpot? It's me, Mr. Kalakal, once again to give you another vlog about... Alright, today's vlog is about the Twisties here in Baler area. Okay? So... anyway guys, while I'm doing this vlog, meron din kasing isang nagkukuha din ng mga clip. Balikan ko nga. May isa din kumukuha ng clip. Ayan, si Mighty. Nasa medyo left kayo, ako magka-pass by sa side nyo. Okay. So medyo slow, mga 20, ganyan. Okay. So papadaanin ka namin? Papadaanin ka. Okay. Okay. Go. Muna kayo. Ayan. So, ayan. You've seen it. While I'm doing this vlog about the Twisties here in Baler area. Gumagawa rin si Mighty ng different clips. Okay? Anyway guys, so to those of you who just tune in or who just subscribe to my channel, my name is Mr. Kalakal and I'm a motor vlogger. And this afternoon or this morning, I'm using this Yamaha YBR 125. Okay? So I'm no expert in this particular type of driving. Itong mga Twisties na to, or yung kung tawagin nating bankingan or bankingan, wala, sabi ko nga, ito yung isa sa mga weakness ko eh. And joining this ride with the rest of the boys here in Mechanical Customs, Mighty, Ken Johns, Brian Crosa. Dito medyo nasanay na tayo lumigo-ligo. Pero pag lumigo tayo with caution. So yan. And as you can see, this Yamaha YBR 125, very comfortable itong bike na to. Pero guys, don't expect too much since this is just a 125cc. Pero kahit 125cc siya, sobrang relax niya dalhin, especially ito. From Ortigas to Baler, nadala ko itong bike na to. Diba? And ginagawa yung daan na ito. So ginagawa itong daan na ito. Kaya minsan may mga ganyan yung one lane. So better be safe than sorry. Prevention is better than cure. Busina lang tayo ng busina at baka may kasalubong. So what do you think mga kapotpot? Baka may mga viewers tayo na nakadaan na dito. What can you say about this road or itong summer fun na to? Oh, diba? So while we're doing this, pinapractice ko yung mga napapanood ko sa YouTube din na how to drive sa mga ganitong type of kalsada. So pinapractice ko, if I'm turning right, I have to push my handlebar sa right side towards towards papunta doon, palayo sa akin. Like ito, tingnan nyo. I'm turning right, I have to lean. Hindi ko siya tin-turn, pero yan, no, pa left, minor. Ayan, no. So, wala lang. Pinapractice ko lang and I'm trying different approaches dito. Okay? I'm not expert mga kapotpot So, bababa. Mahirap to mga kapotpot. Sorry if I ain't fast. Sige, Mighty, una ka na. Para may guide ako. Kakalat ako ng linya.
Yan, look at Mighty. Tignan nyo paano lumigo yung nayupak na yan. Nakukuryente na yung kamay ko mga kapotpot. Whee! And for the view! Whee! Okay, ginagawa na naman dito. Perfect. Perfect. Perfect.
Alright guys, tapos na tayo dito sa ilog. Ayan yung flowing river ba tawag dito. So kanina I have to stop my recording dahil umuulan and madulas yung daan. Okay, so ayan, dito tayo ngayon. Ayan siya. Now let's go back to our vlog. We're in, yun nga, yung ating feeling banking activity. Nagtanggal na ako ng gloves dahil malay na yung kamay ko. And here we go again. Ako, malakas na naman ulan. Whee! Lord, God bless us. Look at the view mga kapotpot. Whee! So minsan may makakasalubong ka dito, pero mas okay na daw tong way na to papuntang palabas ng Aurora kaysa yung bagong kalsada. Doon sa bagong kalsada maraming kasalubungan eh. So ito yung dating way ng in and out ng Baler. So konti na lang dumadaan dito. And dito pala ito guys, so kung mapapansin yung mga parang mga runners na yan, I don't know anong tawag sa kanila, pero they came all the way from Luneta. So they left Luneta sa Maynila nung Friday. So ngayon nandito pa lang sila sa part na to ng Aurora. Ayan sila. Ay hindi, may dalang kotse yan eh. Off-road na naman. So halo-halong experience dito. Uphill, downhill, rough road, and banking. Kanina umuulan kasi hindi ko nakunan yung landslide. And thank God, okay naman kami. Lumalakas na naman. Have to dismount my camera ulit. Ulan, init, ulan, init, ulan. Uy, ayos Anyway. So, sa mga viewers natin ng mga riders dyan, saan kayo naghuling hirit sa Taginit? So kami ito, Baler. So medyo natuto rin tayo mag-surf ng konti, pero kailangan may tagatulak. Ang hirap mag-paddle, nakakapagod sobra. So yun. And again guys, disclaimer lang, I'm no expert sa banking. That's why nanginginig boses ko. Ganito lang tayo kabagal. Sinashare ko lang on this vlog yung ito, experience kong to. Yung pinaka-ayaw kong gawin, yung magliliko, I have no choice.
wala tayong ibang option kundi munti ka na mag-overshoot mga kapotpot. Chicken. So yun, that's about it mga kapotpot. Medyo malayo pa itong babiyahin namin pabalik ng Manila. So I believe 1/4 pa lang kami naming biyahe dahil kalalabas lang namin na Aurora. So marami pang dadaan ng mga bayan like yung Bungabon, Nueva Ecija, Cabanatuan, and Bulacan. Ang dami. So yun, I guess I have to end the vlog from here, and sana na-enjoy nyo yung aking kalokohan dito sa likuan na ito. Okay? Medyo masyado na mahaba eh. Baka long video na naman to. Okay? So sana sa susunod nating upload nandyan pa rin kayo mga kapotpot. Overshoot. Right? So once again, this is your boy, Mr. Kalakal. Now signing off. Ciao mga kapotpot. Ciao. Whee!